Hello! For this video, we will solve a sample problem for the Linde liquefaction process. But before that, gusto ko lang ipakita yung ano yung itsura ng TS diagram for the Linde liquefaction process. So, ito yung itsura niya. Dito yung point 1. Okay, doon pumapasok. And, yung point 1. So, ito yun. Ito yung papasok ng compressor. Constant temperature. Then, up to point 3, 2 to 3, ito yun sa heat exchanger. Constant pressure naman. Okay, sa heat exchanger, ito yun. Then, 3, ito na yung 3 to 4, ito na yung throttle valve. Kaya ganun yung shape niya. Then, sa 4, dito na nagse-separate yung liquid part. Ito na yung liquid part. Na nasa-separate yung gaseous part. So, dito na nasi-split yung stream mo. Yung gaseous part, bumabalik siya sa heat exchanger. Yan, pabalik do sa process. Yun ang itsura ng TS diagram. Let's solve the problem. Ito, natural gas assumed to be pure methane is liquefied in a simple Linde process. Compression is 260 bars and pre-cooling is at 300 Kelvin. The separator is maintained at a pressure of 1 bar and unliquefied gas at this pressure leaves the cooler at 295 Kelvin. What fraction of the gas is liquefied in the process and what is the temperature of the high pressure gas entering the throttle valve? So, ang itsura ng diagram natin, ito lang yon, hindi ko na ito-drawing. Let's use the same numbering. Ang ito-drawing ko na lang ay yung TS diagram. The same numbering dito yung gamitin natin. TS diagram. Na-drawing natin yung TS diagram. Okay. Dito yung start kasi niya. Yan. Then, pag ganon. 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 Dito pala yung point 1. Pero dito, magsa-separate din siya. Kasi, dito yung separation to liquid tas to gas. So, this is yung point 1. This is point 2. May point dito, point 3, point 4, point 5. Dito yung point 6, point 7, then meron dito point 8. Okay? Ginaya ko yung numbering dito sa diagram na yan. So, tingnan natin, bawa itong separator, ito siya. Sa point 5. Ito yung exit sa throttle valve. Pero sa separator, magsa-separate siya. Yung 6 yung palabas ng liquid, yung 7 yung pabalik na gas. Yun. Now, ang first step ay do an energy balance around the cooler, separator, and throttle valve. Yun. Yun yung first step, yung sinolve natin yun sa lecture. Pero, sige, start tayo sa P2, sa point 2. Sa given siya, P2, ito, P2, based sa problem, P2 daw ay 60 bar. So, isobars to, pag ganun yung isobar isobar yun. So, P2 equal to P3
equal to 60 bars. And the temperature dyan ay 300 Kelvin. Yan. Kasi ito yung compression eh. This line. Sabi niya, compression is to 60 bars. And pre-cooling is to 300 Kelvin. So, yung T3 kasi, based sa diagram, ito siya. Yan. So, kaya, T3 is 300 Kelvin. Ito yung pre-cooling. Okay? Now, we will use yung table 2-8, 2A2, sa superheated methane na galing sa Perry. 7th edition. 7th edition, table 2-2A2, superheated methane. Superheated methane. Pero nilagay ko siya dito sa andito siya. Okay? I-screenshot ko. We will read yung sa pressure na 60 bars kung ano yung H. Ito yon 60 bars. Ano yung H at 300. Ito siya, 1140. So, H3 is 1140 kilojoules per kilogram. Okay. Next is, consider natin yung P7, P8. Yung P7 at P8, P7 at P8, okay, dito siya, pagkalabas ng separator. Based sa problem, ano siya? Separator is maintained at a pressure 1 bar. Unliquefied gas at this pressure leaves the cooler at 295 Kelvin. Balikan natin. So, separator daw, ito, maintained at 1 bar. This is an isobar. Yan, ito. This is an isobar. Teka. Ito, isobar yan. Isobar. Therefore, kung ano yung pressure nun, okay, kung 1 bar yung nandun sa separator, equal din yan sa P7. Equal yan sa so P5, kasi P5 is the separator. Ito pala, P6, P7, P6. Okay, P7, kasi sabi sa problem, it leaves, separator is maintained at pressure of 1 bar. So, paglabas niya, yun pa rin yung pressure niya. Okay, dito, paglabas niya separator, so P7, yun ang pressure niya. Kaso isobar sila, so P8 din. P7 equal to P8 equal to 1 bar. And ang temperature nila, sinabi rin, sa given, equal to 295 Kelvin sa T8. Sa makukuha natin yung H8 kasi dalawa na yung alam natin na parameters, yung 1 bar at 295. So, we use the superheated kasi nasa labas siya ng saturated region. We interpolate by interpolation sa table. Ito, sa table na to. Okay? Yung 1 bar, ito, tsaka 295. So, between dito, makukuha natin yung, dyan, interpolate natin yung
295. Ang makukuha nating H8 ay equal sa 1188.86 kilojoules per kilogram. Okay? Next is we want to know naman yung H6 at H7. Like I mentioned, yung H6 at H7 equal lang din yan sa 1 bar na temperature kasi yun yung temperature ng separator. Pero, ang position nila? Nasa loob sila ng saturated liquid region. Hindi pala nasa loob, nasa boundary sila. So, nasa saturated curve sila. Ang gagamitin mo ay yung saturated, ito naman, saturated methane table. Table 2-281 sa 7th edition ng Perry. Okay, so from table 2-281 sa Perry, 7th ed, yung saturated kasi itong nasa taas ay superheated. Okay? So, saturated yung gagamitin mo. Kukunin mo yung HL ng liquid, saka HB, yung vapor. So, ito yon 1 bar, mag-interpolate ka na dito sa gitna. So, dito kasi, ang F mo ay liquid. Ito. So, ito yun. Tsaka, ito. Mag-interpolate ka. Ito yung HL. Ito yung HB. Okay? So, pag na-interpolate mo na, ito yung values na yun. Kilojoules per kilogram. Now, kung mapapansin mo, yung H6 nandun siya sa saturated liquid curve. Itong H7 nasa saturated vapor curve. Therefore, yung H6 mo, equal lang yan sa HL, equal lang yan sa 284.73. Yung HB mo, yung H7 mo, equal yan sa HB, equal sa 79, yung 796.6. Okay? Tapos, next mong gagawin, di ba nag-ano na tayo, energy balance tayo around the cooler separator throttle valve to sa lecture, and ang nakuha nating equation ay ito. So, paki-check na lang. Sa lecture, nag-energy balance tayo. Yung Z mo yung fraction ng lumabas na liquid. Okay? So, meron na tayong H6, may H8 tayo sa taas. May H3 din tayo. Therefore, masasolve na natin yung Z. So, input lang, then solve for Z. Ito yung fraction ng lumabas. Okay, Z. Now, consider yung cooler. Cooler naman. Itong cooler. Ito. Kailangan tayo. Energy balance din do sa cooler. Drawing ko dito. Ito kasi yung mga, since heat exchanger siya, 4 yung stream. So, yung H8, H3, H4, H7.
1 minus z, pangit. 1 minus z, dito, 1 minus z yung fraction. Yan. Kuha ba? Kasi ito yan eh. Diba? Yung H8, 1 minus z siya, palabas. Yung H7, 1 minus z yan. Pero papasok, H5, ay, ito pala tayo, sorry, sa cooler. So, papasok H3, palabas 4. Mass fraction 1. Pero dito, yung paloob, 1 minus z na siya. Okay, kasi yung 7, nabawasan na siya ng z. Lumabas. Tapos, papalabas din 1 minus z dito sa 8. Kaya, ito yung itsura nung drawing. Yan. Ngayon, assume din natin na adiabatic siya, walang work shaft, so walang kinetic and potential. So, sa cooler, delta H is 0. Therefore, lahat ng lahat ng palabas positive. Sige, H3 plus 1 minus z H7 minus lahat ng papasok. So, minus H4 minus 1 minus z H8 equal to 0. Unknown natin dito ay H4. Ito yung unknown natin kasi meron tayong H3, may H7, may H8, may Z. So, solving for H4, pa-plug in mo na yung values. Masasolve mo na H4 ay 768.94. Okay, next. Oops, wait lang, wala ako sa aking notes. Nasaan na tayo? Yan, 768.94. Malapit na matapos. Next is 0.4 naman. Ayan. Yung isa pa lang tinatanong is, nasolve na natin yung Z. So, bilugan ko lang yung Z. Tapos, ang isa kasing tinatanong ay yung temperature of the high pressure gas entering the throttle valve. So, ang tinatanong ay T4. T4. So, malapit na tayo kasi may H4 na. So, at P4, at 0.4, yung P4 natin ay 60 bars. Isobars kasi yan. And then, H4 natin, na-solve na sa taas. Using the table of superheated, kasi nandito tayo sa labas ng saturated curve. Meron na tayong dalawang parameters, yung P4 at H4. Okay? Interpolation. Nagamitin mo yung P4 tsaka H4. Interpolation, may interpolate mo yung T4 na 206.6 Kelvin. So, using yung superheated table, ito balikan natin. Asa na yun? 60 bars. Tapos, H mo daw ay equal sa 768. So, ito yon sa gitna. Ito. Okay.
Kasi 768 eh. Interpolate mo yung 768 na 8, H. Ano kaya ito? Yung temperature. Ayan, makukuha mo is 206.6. Okay? So, yun. Doon natapos yung problem.